guys, welcome back to my channel. Good morning, September 18 Moon, Cebu. Kuyog kami magsama ng sa baybayon. Mananaw mig ka lang na ay kusingan anak na ay bato awang. Sige. Let's go. dito. Ari. Dali ha. Okay. 1, 2, 3.
Okay, 1, 2, 3. Okay. So, subscribe, please subscribe to my channel and click the bell button.